ni guys. Lami-lami gini ron kay may kang pagkadugmok. Sakay na ko gihurot ang luya. Ay, kalami. Ubay-ubay gid siya. Hindi na ko gihurot ko. Hello guys, ito. Pangalawang araw na iinom tayo nito ng luya. Marami-rami ngayon ano. Hi. Hala. Pero update ko kayo guys. Nung simula nung uminom ako ng isang araw, bihira na lang ako uubuhin. Pero meron pa konti. Kaya tutuloy ko pa. Pagkaabutin pa ako ng pangatlo. Ang dami. Dami. Hindi ko masyadong nilagyan ng maraming mainit na tubig para dali lang. Ito yung kinuskusan ko na massage ko dito sa dibdib ko. Pero, kaya dito ako sa kwarto uminom. Prepare ako na sana yung candy ko. Nag-iisa lang yun eh. Mawala pa. Ay nakulang. Nawala yung candy ko. Isang piraso lang yun. Wala pa ito. Isang piraso lang. Maliit pa. Ito kakainin ko pagkatapos ko uminom ng luya. Ah! Sobrang anghang. Kasi marami yung luya sa tubig. Hindi ko nga inubos yung binalatan ko na luya. Meron lang yung pakiramdam ko simula nung uminom ako ng luya. Medyo okay na. Bihira na lang ako ubuhin pero meron pa konti kaya tinuloy ko. Then observe ko to bukas or sa susunod na araw kung meron pa ding ubo. Iinom pa ako pangatlong beses na. Kaya thank you so much. Update lang yon kung ano yung naramdaman ko simula nung uminom ako. Medyo okay na. And thank you so much guys for watching. This ain't over.